So, ngayon pupunta na kami sa Gyeongbokgung. Ngayon, itutuloy yung pag-handbook namin. Katatapos lang namin mag-breakfast. Tapos, day 4 na rin namin. Bukas, last day na. Naghaharap na kami. Ito sa akin. Kaya Nemel, ayun. Ikaw. Blue. Nakabihis na kami. Pasok na kami. Kasi nakapagbihis na kami. Free entrance tayo. Natatag yung pedicure para hindi na. Tingnan niyo yung back niya. Pakita kita. Si Rayo parang si Grim Reaper. Black na black. Si Grim Reaper. Pa dito, parking yan, 'di ba? Sabi niya. 'Di ba doon? School trip na naman ba to? Lagi dalang may school trip. Flower yung kayo. Naka-handbook na kami. Ba't yung kay Daya nakalugay? Ang daya. Baka sinabi niya. Kasi tinatanong ko. Ito, okay na sabi. Oo nga. Hindi, tinatanong niya kung pwede kung iipit or not. Hindi ako sinabi. Sa akin tinatanong niya. Ang dami tao, grabe. Hurry up, please, hurry up! Please hurry up! We need to lunch! Mga bata naman. Excuse me, this way! This way! Saka pa yung likod mo sa akin. Oo nga eh. Baka hindi na nakaayos si likod. Hindi ah. Iba yung design na sa akin. What's happening here? Nanood kami ng changing of guards. Sino nakaabot na?
Ito yung katana. Uwi na. Oh, it's the... 차라리 이쪽으로 가, 이쪽으로. 다른 사람들을 위해서 좀만 안쪽으로 들어가 주세요. Gusto daw. 나이, 사람들들 나이. 네, 들어가세요. 사람들을 위해서 힘주세요. Pasok na kami. Dami tao, grabe. School day, Nakadami tao. So many people. Eh, 1 hour na lang yung ano natin. Ang bilis naman, 1 hour na yun agad. Ang tagal nga nila. Kasi nagtakbo na yung oras nung Suot mo na. make-upan ka. Ah. Habang mini-makeupan ka, tumatakbo yung oras. Siyempre, yung sa amin hindi. Kasi di ba na-late ka? Kasi nakapagbayad na dito doon. Ah, oo. So, yun. Eh, di late ako. Pwede ko pa. Eh, dapat pala hindi mo na nagbayad eh. Oo nga, yun nga doon. Babalik tayo ulit sa entrance. Dami kasing tao. Tignan mo, dito ba nakikita ko yung tao? Ang dami. Say hi. Sobrang lamig naman. Kami sa likod. Grabe ang lamig. Parang nagpunta na tayo dito. Hindi pa ba? Hindi. Hindi nga. Nasaan yang? Ayun ba? Anong view dito? Ayan. Kita yung bundok. Kabilang side. Ha? Kabilang Sirayo. side pa. Kasi di ba left tayo, ay right tayo. Oo, mas mabilis, mas malapit yun. Ito, kanina to. Lalaki. Lalaki. Yung lalaki yung photographer. Kasi kung... Okay, tapos na kami. Exit lang. Rayo. Rayo. Nakita ka sa camera. Ano ba cellphone ko? Many hours later. Dinner na kami. Kanina pa kami nakauwi. Namili lang kami ng pasalubong. Sa E-Mart ba tayo bumibili?
Inahin niyo yung sorry ng wifi. Sa Imart tayo may dinner. 24 hours. Gano'n mo mataas? Ano yan? Isda. Anong isla? Yan. Record. Recording. Kahanap na kami ng food. Wala yung anong burrito. Hindi natin. Pagod na ako. Hindi ka kumabunggo kanina. Pagdi-dinner. Kasi last dinner na namin dito sa Yes. yes. Tomorrow we'll be at the Philippines already. Ay, not tomorrow. Tomorrow. The day after tomorrow. Tomorrow. 8 p.m. yung flight. Ayaw namin umuwi. Saan ba titingin dito? Okay. Tulungan mo ako, ya. It's already 8. Ala, ayaw makita eh. 8:06. Ano? Maghanap kami ng ano. Samgyupsal. Layo nga. Malayo po yun ba? Eh kasi ako saan na tayo napadpad. Mukha ka ng bindi. Ouch! Ito yung ano, sa Goblin. Yung BBQ, Pillow Cafe. Andiyan pa ba sila? Andiyan pa kaya yung ano? Nakasabi. Hindi ko alam eh. Ang layo pa nung narating namin. Last dinner na nga namin dito. Kaya po, food. Ano meron? Naghahanap lang kami ng dinner ah. Ha? 자, 오늘 18번 나사 이러고 있어요. 우리가 비기 멘트를 맞아요. 오늘 Hindi ko pa natikman itong cookie. Pakita naman. Nakakain ka na ng rice. Kahit miniso lang naman yung ano mo yung pagkakita. Miniso ng Korea. Venezuela. Dagom. Coffee. Japanese ko lang. Ayoko na ng Japanese. Japanese tayo kanina. So, ayun. After namin maglakad, naikot na namin. Punta kami sa mayong loob. Dito kami na uwi. Bumalik kami. Saya. Last dinner namin. Nakauwi na kami. Matutulog na kami maya-maya kasi bukas alis na kami dito. Nilipit na. Bye. Thank you for watching this video. This vlog. Yan. Andito pa yan. Doon yan sa kabila matutulog. Pero yan. Ano na. Pack up na kami. Thank you for watching this vlog. Bye.